Kin kastamot day ko nga season iti kapigsa nga di homesickness tayo. Awan na, umaring na si At nga few man kinti sa lalo kadagiti agdadamo, kanya may parang ordinary days. Ordinary days. Di nagdumaan na lang digiti mga kasikas dini di tadaldalan so nga ma-realize mo nga ay Pasko gayam. Oo, dato'y kang gaminan Hong Kong. Normal na itadi nga rin na. Ibig sabihin, naka-adapt ka ni jay lugar nga ayan mo. Kud kadagiti kabalbalasew, amo tayo nga yung puso na nga. At yung isip na ko, sana doon ako naggagawa ng mga ganito, ganoon. Dagiti nga feelings. Tapos pag nakarinig ka ng pang Christmas ngayon, tutulo na lang yung luha mo. Ay, Jai, normal. Kasama iti ngay panagpipag adda tayo di tayo ngay nga lugar nga. So, di nga time nga, di yung nga ma-realize para awan ti regrets nga, sa di mo man ti ayat tayo, itag mo nga di best tayo. Daka man Jai, daka toy, itag mo nga di best mo, iparik na ngay nga sika ngay ko, napatag amin nga aldaw king lang nga kapag Christmas. Dito ini muna nga adal tayo nga pagpanawan dagiti kinarugit, kinalabos. Amin nga aglab-labos nga ba nagdakas. Kinarugit, di ka di nga no makakita ti amo tayo di rugit ko kas lalang na buong bahay dumi-dumi na. Kas tawag ka na tayo nga no nakaarapin tayo iti basit nga nasayaan, parang feeling mo ikaw na yung pinakamasamang tao. Isi kami lang mismo pangupo sa day ko na nangay nga rumbang ba nga ukumam jay ruwat kinjay unag, ibig sabihin jay nasaya at nga da dito'y pusong kinjay dakes nga kumkumpot nga kinarugit ti bage, dapat rumbang ba nga i-judge mo. Ala nga si Kate, rumbang ba nga i-judge mo, kas namad jay nga no halimbawa ni Apong kung natay langan. Ada nasaya at nga makita mo kinya na dyan. Maduro may At tawag dayahan nga nasaya at nga makita niya na ang nyamot ni Apong. Kung natin nga no daduma. So, hantay namin nga maiwasan nga DJ ka po DJ nga galat tayo nga kinatao. Yung kuna disal nga iyapilan na lang tangay nga uray basit lang ang mabalin ba? Basit lang mo at baka hindi naman kasalanan yun. At yung kasi nga pang nagtawar tayo nga kuma. Ngam naglagi pun tayo nga digiti babasit nga ba nagisugamit ti kaya tayo ngay nga inutan ngay nga ikaton ngam dagiti nga babasit nga ba nagpiso da dagiti kakapatan una unong kas lang nagiti 10 cents di ba una unong dagiti nakatog natagsan pa kas tamat ka dagiti babasit nga maaramidan tayo kin babasit nga mapagbasulan tayo dapat namin dagiti. Nagito iti iwasan tayo. May sapay DJ nga ini ko na ngay nga naman nagdungag iti sao. Kas lang nga di ba? Sino kanya iti makamemorize ti rupa na? Uray manong hours ni spent mo di sangwan at kisarming. Sino kanya yun di makamemorize ti rupa na? Memorize ko tarupang kawan. Di ba? Di rupa, di sarili nga rupa. Sino kanya yun di mapalagi? Parang pati yung arko-arko ng mga kilay mo, hindi mo matandaan, di ba? So nga kailangan tiyag sarming. Daytoy maiyarig DJ ngay nangag tayo ngay nga sao mabil nga nasaya at ang bilis nating makalimutan. Pagsangam di sarming nagtalikod ka wala na. Kas jay ti arig na kas di nagsarming tayo. Nga uray no kasakno nga kabayag at aturen tarupang parang wala ka pagtiwala babalik ka pa dadi ka lang ang ruangan na eh. Kita ka amin nga malabasam ngay nga sarming di ba ngay ko Jimmy. Saruming naman. Gamit! Kaya tayo nga po, maikading constant reminder nga yung itsura tayo. Basta kumamag nga kadagito yung sasaungay nga gaputi Diyos. Nga i-rewind tayo nga, i-rewind kadagito yung mga isip kitluso tayo dagito. Ang kasali na ito na nabuong ko data. Ayaw ko na na kayo di ba nagdangag ti sa okin kadagiti aramid yung naggasat dagto ko na na. So ano man naglag-lag tayo. Ma'am, amak to. Nagdagdag ka na tayo. Igulong kayo sa hermanas. Bless the video. Darakas. Dagito ay maipalagit ka na tayo. Aming nga aramid tayo mga nangagasat na. So, ada nga
Binsang Kada pataka. Domingo, pinkasamat ka lagi di mapasa tayo. Lumapay nga tang ano, ang nasaya ang bilis na in na yun. So kaya nagalis to. Nagbilis kaya tapos kas lang ay Naglaki ni mo rice. yung mata mo kailangan nga nakakita kawan ko nag-iisip mo na pandi po sa mga kaiso kung ko na namot tayo habang magmag na kaiso ini-memorize mo. Yung mga Nagdek na nasaya sa ato. Apay nga tanya. Si Pai, nagalis to agsik ng peso. Wala pa'y nga taga may. Sing in. Normal nga ipay lang di at bibiyag tayo nga dito hindi mo na nga makita tayo nga ito dito ibagi. Ang nga nakikita nga dito inside nga na nasaya at nga at dyan. Di parang nag-trigger kayo nung parang nagpakabait ka. Parang nakakahiya ba? Nang masapol namin kakaksat. Iso di ko na nagisumarunungay nga kung na ila kakalingkod na dyan yung pagkukuman. Katurturog niya ako. Tayo mismo, yung puso, isip natin, mga mata natin, at Fan ko to. natin, magulguluan kayo dahil ito'y mabagi. Na ano ba nga talaga? Nga, kung nasurutan kayo, may kung na ngay nga nakitungtong kayo direct sa iti Diyos, sumurot mo na ganyan alagin tayo. Sumurot mo dyan bagay tayo. Parang yung maladawa man nga, agrintahan ng mga secretary kata mo na tayo nga. Pero, hindi ka na makatulog kasi excited ka ngayon na umayan. Hindi ka dyan nga rik na nung nasurutan tayo. Hindi nga pa nakipag-read na tayo kadagiti kong pa iti Diyos. Isang gapo na nga niya, awan di pa nag-judge muna isang sarili tayo. Kasi sa talaga ti muna nga kalaban tayo, sarili tayo ko. Karirigatan. Hindi mati karirigatan mo lang ang pakawalan. Muna ka ba? So, iso ka di i-judge mo di sarili mismo. Ipat ka, magingga na nga di tayo matartarusan dahil di bukod tayo ka sarili, sumaglaan iti mag-judge di sarili tayo. Sumalang ti mang gulgulo di sarili tayo.